Okay mga Kaduday, kamusta kayo? At nandito na naman tayo sa another episode ng Duday Perfect TV. So, once again, I am in Duday and Angelalay. okay, so dito tayo sa Pinoy Kitchen Hacks na magiging helpful sa bawat isa sa atin. So, titingnan natin kung gagamit-gamit ba itong item na to. Ang ano niya is, ano ba tawag dito? Melon cutter or watermelon cutter. Yan. So, ganito yung itsura niya mga kaduday. Yan, pahaba siya. Tapos, ito yung likod niya. Sabi, stainless daw siya na pangkat. So, pwede siya sa watermelon, pwede rin siya sa melon. So, magkano to? Hindi alam. So, ito ay 73 pesos. Yan. So, murang-mura lang siya mga kaduday. Yun nga lang, mura lang siya pero syempre may shipping fee pa. Minsan umaabot yung shipping fee ng 50 pesos to 100. Depende sa location mo. Pero kung marami ka naman bibilhin, diba, sulit na rin siya. Paano masabi? So, ganito yung itsura niya. Ayan. May plastic pa siya dito. Tanggalin na natin. Stainless daw siya. Tapos, mabigat din siya. Ayan. Pero, ito, plastic. Yung pang-ino niya. Bali, ito yung magiging pang-cut ng melon, ng watermelon. A few moments later. So, tingnan natin, try na natin yung jalalay kung effective ba itong item na to. So, meron tayo ditong watermelon na hahatiin natin siya sa gitna. Ayan. Okay, baka mahati ko yung kamay ko. No! God, please, no! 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 Hindi tayo, no? Ayan, so, tiin natin. Ayun, bigat. Ayun. Mali ata yung ginaano natin to, Chino. Makahilaw pa to. Ayan. Good. Ayan. So, tabi muna to. Sige, hawakan mo muna yan, Jalalay. So, hatiin natin dito sa gitna to. Ayan. Para, hatiin natin mamaya yung watermelon. Ay, tigas. Paano masabi? Hindi yata pantay. Yan, sige, lapag mo na muna yan, Nay. Ayan, so yung ating melon ay hinog na. Okay ako. So, check na natin. Paano kaya to? Yan. Sabi dito is tusukin. Yan. Tingnan natin. Sa gitna muna tayo mag-start. Uy! Ang dali lang. So, mga kaduday, yan po oh. Ang bilis lang niyang gamitin. Saka na yung plato na eh. So, kunin mo itong isang to. So, ang dali lang niyang gamitin. Let's try dito sa kabila. Yan. I-level lang natin. Ayan. So, dito siya napupunta pala. Dahan-dahan. Ayan. So, mga kaduday, napakadali lang niyang gamitin. So, diba? Meron ka ng watermelon slicer.
So, dito naman, sunod naman tayo sa ilalim. So, dahil nga maano lang yung ano natin, tag dito. So, ito yung kinilabasan ng watermelon natin. Diba? Ayan. So, ganyan siya, by layered. Yung pagkakat. At, napaka-convenient niyang, sa bagay, yung watermelon naman talaga is, siya, madali lang naman talaga siyang hiwain pag isi-serve mo na. Pero, ito kasi, naka-cube-cube na siya. Mas madali nga naman siyang kainin. So, si Julalay, ang papel niya lang, kumain. Ayan. So, medyo ingat lang kayo kasi medyo matalas yung itong stainless niya. Nakatawan. Ayan. So, pwede mo naman simutin yung ibang part. So, ano siya? Very convenient siya mga kaduday. Maganda siyang gamitin. Panghiwa-hiwa ng watermelon or melon. Lalo na tayong mga Pinoy, napakahilig natin sa melon or sa watermelon. Paano masabi? Ayan. So, maganda siya mga kaduday. Maganda tong item na to. Ayan, push mo lang dito. So, busin na natin para mamaya si-serve na lang. Kakainin na lang ni Inday. Si Inday po, sa mga naghahanap kay Inday, siya po ay nagluluto. Okay po? Dahil ngayon po ay hapunan na. So, nag-busy po si Inday. At si Jelay na tagakain ay siyang willing na samahan ako sa video. So, patapos na tayo. Ay, siya. So, careful lang tayo mga kaduday sa pagkahawak. Kasi baka mga hiwa yung kamay. Uy, ang bilis lang niya kapag hindi mo pala siya ipupulo na Ayan o. So, very convenient na tutuwa ako sa item na to. Ang sarap niyang gamitin. Tapos, hindi naman siya ganun kamesi. Ayan. So, yan. Ayan, na-hustler na ako. Diba? Yung iba kasi nakakatuwa siyang gamitin, mga kaduday. Promise. Ano naman masasabi mo, Julalay? Sarap. Masarap naman talaga ang melon. Ang pakwan. Ayan. So, mga kaduday, recommend ko tong item na to. Kapag gusto mong makatipid ng oras sa paghihiwa, madali lang siya. Nasa sa'yo naman paano mo siya kukontrolin. At maganda tong item na to. So, for 73 pesos, ay convenient naman yung maibibigay niya sa'yo. Tapos, murang-mura lang. Diba? So, pwede naman yun. Kayong magkakapit-bahay, magambagan na lang kayo sa shipping fee. O, kung kayo ay 5 magbe-best friend, diba? So, ang baga na lang kayo, magkano na lang yung shipping fee, diba? So, kung ang maganda ng mga kaduday, kung ikaw ay bibili ng mga sa Lazada o Shopee, tapos interesado naman yung kapitbahay mo, yung kaibigan mo, bakit hindi na lang kayo mag-order ng dalawa, tapos hati na lang kayo sa shipping fee? Diba? Para nga naman mas makakatipid kayo sa gastos. So, yan.
very recommend to ni Duday, ni Inday, ni Duday. Yung item na to. So, thank you so much mga kaduday. At tingnan nyo naman diba? Ito yung nagawa natin. Kinain lang ng kinain ni Jilalay. Pero, kumbaga, ito yung hahat na niya, perfect, tawag dito, perfect cut niya. Yan. Ayan. Ikaw na mag-close. Thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, subscribe, and link the notification bell para ma-notify kayo sa next video. Bye! Bye-bye. God bless everyone.